Wala. Inaantok kasi. Pumipikit eh. Imbisitiap ko na yung ating speaker. Pumipikit ka kasi. yan gisingin mo yung katabi mo. Tapikin ba tapikin. Huwag kang pantok antok para hindi ma yung speaker. Ayan, so ready ka na ba? Ayan, so and now, please, help me welcome to our training directors. Walang wow? -wala. The one only training directors Dan para setahun terakhir 1 bilion 2 bilion 3 bilion Dan bilion-bilion palakpak Para kakak Sir Ryan Kente Palakpak, palakpak, palakpak Palakpak, palakpak, palakpak All right. Ang lupit ah. Okay, palakpakan naman natin si Sir. Sir, ano nga pangalan nito? Si Florencio. Sir Florencio. Palakpakan natin si Sir Florencio. Palakpak, palakpak. Okay, amin nyo ah. Sino yung mga first timer dito? Meron ba? First timer. Ka? Ah, ano pa brother? Brad? Lawrence ano? Galvez. Lawrence Galvez. Palakpakan natin si Lawrence Galvez. Sino ba? First timer. Meron ba ba? Brad, first. Magkambal kayo. Ay. Sir, ka mukha kayo eh. Ah. Ano ba? <laughs> ano ba mo, Brad? Ronald. Uh, Ronald? Alcaide? Grabe to. Mayaman to. Alcaide to eh. Okay. Palakpakan natin si Ronald. Sino ba? First time. Meron ba? First time. Brad, first time. Ganda ng buhok mo ah. Okay. Ano pangalan mo, Brad? Ah, Brad, Brad ba? Brad ba? Hindi naman. Ay, mukhang ano, kakaiba to ah. Parang hindi Brad ah. Okay, ano pangalan mo? Cherry? Cherry? Yeah. Cherry Pink. <laughs> ah, cherry ka? Apelido? Ha? Timaw. Ba't <laughs> matawa? Si Cherry Timaw. Palak pa si Cherry Timaw. <laughs> Sino pa? First time. Uy, Brad. Ilan taong ka na? Uh, ano pa kalawa? Ha? Ken ano? Spartero. Yeah, palakpakan si Ken, Spartero. Sino pa? Brad, anong pangalan mo, Brad? Ha? John Lloyd Bigornia. Kano ano mo si ano? Doris. <laughs> Doris Bigornia. Diba, si Doris. Yung journalist, di ba? Si Bigornia. Tita mo? Ah, ang mag-anak ng lolo mo. Ah. Sa si lolo mo ngayon. Ano? Ano pa nga? Ano? natin si ano? Si ano ba? Ah. sino ba? First time? Meron ba? Hindi ka first time. Sino first time? First time. Ikaw, oh, Brad. Ano? Jungkik? Pangal mo? John Lloyd? John Lloyd? Carlo? Ano? Baros. Palakpakan natin si Carlo. Palakpakan natin. Okay, okay lang ba palakpakan natin yung mga OFW na nakikinig sa atin? Okay. So, ngayon, um, uh, syempre, no, nagpakilala kayo sa akin. Maganda ako rin magpakilala. Tama ba? Kasi mahirap naman yun na uh, nagtotok ako dito. Sino ba itong uh, pogi na to na nagtotok? Uh, wow. huwag niyo ako tawagin pogi. Ayoko yun. Gusto ko cute lang. Ha? Para hindi nakakasawa. Okay, so, hello! Hi. Hi! Hello. Ako po si Ryan. Brad, ayos ako ha. Hindi ako sira Ryan. Uh, pag binanggit niyo yung Sir Ryan, bagalan niyo lang. Huwag niyo bilisan. Kasi ang pangit eh, si Ryan. Nasisira eh, tama ba? Kailangan mabagal. Sir Ryan. Yan. Uh, hi. Hello. Ako po si Ryan. Ah, lambing nyo ah. Kung sino pa yung lalaki yun, pa yung malambing sa akin, grabe naman. Okay, ang background ko po, dati po ako umihimas ng batuta, sir. Gusto mo? Uh, dati rin po ako nangangalabit, ma'am. Uh, nang bares, dati po akong security guard sa Philippine Congress. Sino yung mga dating gwardiya dito? Taas ng kamay. Gwardiya ka, Brad? <laughs> Hindi nga. Uh, sino ang gwardiya? Dati, wala. Oh, dati po akong security guard sa Philippine Congress. Ako po, na-involve po ako sa network marketing because of the products. Ako po ay uh, medyo negative dati sa network marketing pero nagkasakit ako. Ang sakit ko po dati is GERD. Alam niyo yung GERD? Hello? Hi. Alam niyo ba yung GERD? O, oh, ang GERD po ito. GERD. Okay? GERD. Ba't kayo tumatawa? O, oh, gastroesophageal reflux disease. Yun po yung sakit ko. In short, acidic. Asidik lang po talaga siya. Okay, palakpakan po natin. Oh. Malalang asidik, ha? So kaya kayo, eh, huwag kayo masyadong magiinom ng mga alak. Baka magkaroon kayo ng GERD. Tama ba? Okay, so yan po, no? napagaling po ako ng product. So 2015, nag-start sa network marketing. At nung nag-start po ako, matin din po ako ng training katulad nyo. Yan, ganyan. Parang ganyan. Nakaganyan ako noon. Habang nakaupo ako dyan, nakaganoon ako. Tapos nakatingin ako sa speaker, nakatulala ako. Yan, ganyan, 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 ganyan itsura. Ganyan na ganyan ako, naalala ko talaga eh. Oo, tapos talagang, uh, alam mo yun, uh, may pangarap ako sa buhay. At the same time, sabi ko, ah, oh, gusto ko rin mangyari sa akin yung nangyari sa kanila. Kaya ngayon, training director na po ng Tao Elevate. <laughs> eh, sa mga umuupo dyan at ng training, enjoy nyo lang po, ha? Yung proseso, tama ba? Tama ba? Okay, ngayon, uh, ako po, ang, talk, ang training ko po is special training. So, dating Sunday, ngayon Wednesday na. Tama ba? Sino matin ng last, uh, last Wednesday? Okay, ano yung tinuro ko ng last Wednesday, Brad? Kung nakinig ka. <laughs> Sina? Sino makakasagot? Ano yung talk na last Friday? Ay, last Wednesday. Nakalimutan nyo na kagad. That's why! Lagi tayong nagte-training every week, every Wednesday para maipaalala sa inyo. Tama ba? Kasi tignan nyo, one week pa na nakakalipas, di na naalala, di ba? Ang training ko po is all about skills, basic. Tama ba? Naalala nyo na? Naalala nyo na? O, sino may ballpen, pen? Ah, sino may notebook? <laughs> Iba, walang pakialam, di nagtataas ng kamay. Okay? So, yun po, no, ang special training po, uh, ano po, ano po ito, no, by episode, isa, Why network marketing? Bakit natin gagawin yung network marketing? Or ano ang network marketing? Kasi mahirap po na hindi nyo alam yung network marketing. Tama ba? Or multi-level marketing? Next is yung skills. Continuation po ng Elevate Special Training ko. Tama ba? Ngayon naman, ang pag-aaralan natin is yung why people fail in multi-level marketing. Bakit kailangan natin aralin yung mga bagay na nakakapagpa fail sa isang multi-level marketer or networker? Tama ba? Tanongin nyo bakit? Kailangan natin pag aralan para ano? Para maiwasan natin. Kasi mahirap na habang ginagawa mo yung network, baka mamaya mali na pala yung ginagawa mo. Kaya marami pong nag-quit, marami na wawala. Kasi bakit? Mali na yung ginagawa, akala niya tama pa. Tama ba? Hello! O, tingnan mo yung katabi mo. Mukha bang tama? Sabi nyo sa may tama, okay? O mukhang mali. O may mali sa muka, okay? So, ito po ang pag-aaralan natin, yung pag-iwas natin sa mga gawin ng isang networker. Tama ba? Okay. So now, ito mabilis lang po yung topic ko. Kailangan, ano, makinig kang mabuti para ma-absorb mo. Okay ba yun? Malinaw. Okay. Ano yung mga nakakapag-fail uh, or nakakapag-quit sa isang networker? Simple lang. Number one. Pakibasa. Oh, reinventing the wheel. Okay. Ano ba yung wheel? Gulong. Yeah. Sistema na gagawa pa ng iba. Effective na, di lang nasusunod. Isa sa mga failure ng mga networker na ginagawa yung business natin, lalo na sa mga resellers na katulad nyo ng Tao Elevate, no? gumagawa ng sariling sistema. Tama ba? Yung may sistema na, ang ginagawa, lumili ko pa. Tama ba? Ano ba yung sistema ng Tao Elevate? Di ba sabi ng taga Tao sabi ng mga training sa Tao Elevate is attend more trainings. Tama ba? Always attend training. Tama ba? At dapat lagi ka nagse-centering. Tama ba? Lalo na kung full-timer ka. Tama ba? Lalo na kung marketer ka. Kailangan ang mukha mo nakikita lagi sa office. Tama ba? Bakit kailangan nakikita yung mukha mo sa office? Para ano? Para makapag-take picture ka. Tama ba? Magkaroon ka ng activity. At yun yung maipopost mo sa Facebook mo. Tama ba? Hindi yung lagi ka lang nakakulong dyan sa hub mo or dyan sa room mo. Tama ba? So yun po yung sistema natin. Tama, yung iba ayaw na umatin ng training, yung iba ayaw na pumunta ng office. Tama, kasi bakit? Iniisip nila, hey, sayang lang oras. di ba Okay, good news, Palakpakan nyo yung sarili nyo kasi umatin kayo ng training. At huwag na huwag kayong papayag na pag umatin kayo ng training, hindi kayo makapag picture dito sa seminar room. Malinaw ba? At wag na wag ka rin papayag na hindi ka makapagpa-picture sa cute na speaker. Oh, 'di ba? Para ano? Bakit kailangan? Kasi bakit kailangan mo ipakita, i-show up sa mga leaders mo na OFW na nandi dito ka, active ka. Tama ba? O sasabihin mo lang naman, simple lang i-sabihin mo, oh. 'Di ba? Nag-attend ka ba ng training kanina part Sa live? Sabi niya, "Oo, oh, na at nag-attend ako." 'Di ba? Tapos yung pala ikaw hindi ka umattend power. Tama ba? Mas maganda, yung pag tinanong mo siya, nag-attend ka ba? Parto, nandito, may pick kami ni Upline Ryan, ni Sir Ryan, nag-attend ako ng training, di ba? Nag-attend ka ba? Wow, ang galing mo, Upline, na umatin ka. Ako rin, umattend. nandun ako sa live, Tama ba? Pag ganun naging sistema mo, ibig sabihin, sa tamang sistema ka. Malinaw ba? Yung iba kasi gumagawa pa ng sistema eh, na hindi naman effective. Tama ba? Guys, andaan nyo, ang tao elevate, gawa na po. Kami po, nag-start kami sa network marketing. Bago namin binuo ang Tao Elevate, may sistema na talaga. Tama ba? Susundan mo na lang. Nilinis na namin eh. Kasi kami, nung nag-uumpisa nag kami sa network marketing, yung daanan namin, mga ano pa, talah-talahid pa, di ba? Ginagapas-gapas pa namin yan, di ba? Pinapaganda namin yung daan. Ngayon, naka-red carpet na. Ang gagawin mo na lang, susundin mo na lang yung pathway. Tama ba? Huwag ka nang liliko pa ng ibang sistema. Malinaw ba? Malinaw ba? O, oh, simple lang naman eh. Paano makasunod sa tamang sistema? Ang gagawin mo lang, tignan mo lang yung mga kumikita. Sino ba yung mga kumikita sa Tau Elevate? Nakita nyo na ba yung top natin? Yung Tau Masters natin? Nakita nyo yung Tau uh, Resilience Master? Tama ba? Yung Grand Master natin? Nakikita nyo ba sa ETC natin? Tama ba? Ganun lang. Susundan mo lang kung ano yung gawa nila. Kasi bakit? Kung ano yung ginagawa nila at ano yung resulta nila, pag yat tinunod mo yan, yung resulta nila, ganun din ang magiging resulta mo sa taw elevate. Palakpakan po natin yan. May natutunan? O wag ka nang masyadong ano pa, Huwag ka nang masyadong maging magaling na sobrang galing na gumagawa ka nang sarili mong system. Malinaw? Malinaw? Okay, ano pa? Dito sa business natin, kailangan be coachable ka. Dapat follow a proven system, do what works. Ano yung be coachable? Kailangan coachable ka, natuturuan ka. Malinaw, paano mo malalaman na ang isang reseller ay natuturuan, ay coachable? Tama, kapag sila, yung mga tipo ng reseller, na kapag sinabi ng apply nila, ganito ang gawin, ganito ang gawin mo, ginagawa niya. Isa lang naman ang sign kapag hindi sumusunod ng isang leader or isang reseller sa upline niya, kapag kasinabihan siya ng upline niya, ganito yung gawin mo, partner. Ito yung makakabuti para sa'yo. Ay, hindi upline. Ayoko ko niyan. Ito gusto ko. Hindi po tama yon. Tama ba? Kailangan sundin mo. Pag yung upline mo kumikita na, malaki na yung grupo, sundin mo yan. Be coachable ka. Tama ba? Malinaw ba yon? O, napakagaang po ng isang reseller kapag ka-coachable. Pero pag ang isang reseller ay hindi natuturuan, ang hirap turuan, ang, ang bigat. Tama, kami gusto namin iangat kayo sa pangarap nyo eh. Papunta sa pangarap nyo. Tama ba? Gusto namin kayong iangat. Paano ka namin may kung ma, ma, ano, mabigat ka? Tama ba? Kaya eh, pansinin nyo, di ba, may mga upline sa inyo na nagtsatsaga, binibigyan kayo ng time. Tama ba sa una, tapos yung tipong pag naramdaman ng upline mo na ano ba to? Ang hirap naman nito turuan. Pag sinasabiin ayaw sumunod. Ang gagawin ng upline ano? Mag-next. -next, next downline, next leaders. ay e magugulat kay yung dati mong upline na tinuturuan ka, binibigyan ka ng oras, binibigyan ka ng time, ng effort. Darating yung time magugulat ka. Bakit kaya yung mentor ko hindi na ako inaasikaso? Doon na, doon na darating yung time na parang nagsaselos ka na doon sa taong tinututukan niya. Piling mo, hindi ka inaalagaan. Piling mo, hindi ka inaasikaso. Pero ang totoo, ikaw may problema. Tama? Kasi bakit? Minsan ka na rin tinulungan ng upline mo at tinuruan. Kaso nga lang, hindi ka naging coachable, di ka nakinig. Kasi ang bigat nun. Ako, ganun ako. Pag meron ako tinuruan, sumusunod sa akin, binibigyan ko lalo ng oras. Pero pag hindi sumusunod sa akin, <clears throat> set aside. Ibang leader. Dami kong leader eh. Tama ba? Pero ang malupit dito, pag sinet aside kita at meron na akong leader na bago tinututukan, may iirapan kang kunin yung time ko at saka yung effort ko. Tama ba? Ganun po yun. Kaya magugulat ka pag may mga pagkakataon na parang hindi ka na pinapansin ng upline mo, bahala ka na lang sa buhay mo, di ba? Ibig sabihin, nabigatan na sa'yo kasi bakit hindi ka coachable? Tama ba? Walang upline na may nag Di ba? Halimbawa, nagbago ka pa lang. Di ba? Gigil yung upline mo na turuan ka. Kasi bago ka pa lang eh. Kahit ikaw, di ba? Pag may bago ka, gigil kang turuan yung leader mo. Pero pag nakita mo, tigas ng ulo. Minsan parang Ayaw mo na rin siyang mag, ano eh, ayaw mo na rin bigyan ng time kasi bakit? May stress ka lang eh. Tama ba? Kaya kapag kayo may mga matitigas ang ulo dito na ayaw sumunod sa upline, tandaan nyo, darating yung time. Baka ultimo maliit na oras, time ng upline mo. Baka hingiin or limusin mo pa sa kanya. Kasi bakit hindi mo binigay yung best mo nung time na tinututukan ka ng upline mo? Malinaw ba? O ba't tumahimik kayo? Nalungkot kayo. May tinatamaan ba? Hindi nakailag. Okay ba yon? Okay ba yung sinasabi ko? O okay, abang habang nandyan pa yung apply nyo, be thankful. Okay ba yon? Ngayon, kung medyo lumalayo na, mag Mag-ilay nilay ka, isipin mo, mag-reflect mag ka, ay, may mali talaga ako. Ako yung may mali kung bakit yung apply ko hindi ako inaasikase. Anong kailangan kong gawin? Puntahan ko yung apply ko, Yayain ko kung saan kami pwedeng mag-usap at magpapamentor ulit ako. Dapat gano'n 'yung gawin mo. Sino dito 'yung minsan na lang siya pinupuntahan ng apply niya? Sige na, yun totoo. Amen. <laughs> Lahat kayo pinupuntahan ng apply niya? Lahat kayo binibigyan kayo ng oras? Sino dito 'yung nakukulangan sa oras ng apply niya? Hmm. Wala naman. Okay? So pag nakukulangan ka na sa oras ng apply mo, baka meron ka ng kailangan baguhin sa sarili mo. Tama ba? Kaming mga upline, iba kami. Pag may lumapit sa amin, seryoso, gustong matuto, mas natutuwa kami doon. Lalo na sa akin, pag may lumapit sa akin, gustong matuto, ay grabe yan. Bibigyan kita ng oras. Tama ba? Nakuha. Pero pag yung, alam mo yon bumabangon ka na lang araw-araw, wala ka ng pakilam, kahit sino yung wala ka nang nakikita. Hindi mo na alam kung sino upline mo. Basta, hataw ka lang. Pero wala kang destinasyon. Wala kang paparo, uh, papapuntahan o paparoonan. Tama ba? Hello? O, sa mga FW, ganun din. Habang tinututukan ka pa ng upline mo, ibigay mo na yung todo mo, sumunod ka na, kailangan magkaroon ka na ng resulta. Kasi bakit? Habang nandyan pa yung upline mo. Nagkabigayan na kayo na efektos dyan. Ha? Okay, sige, palakpakan natin. No? Malapit ah. Okay. Tama yan para hindi ka untukin, no? Uh, muna para hindi antukin. Kasi pagka ano, may mga nasa gilid eh. Katala niya, iba dyan, tutulog na Di ba? Okay. So next. Oh, ano pa yung mga bagay na nakakapagpa-fail sa mga leaders? Okay? Small time attitude. Okay? Mataas ang ego. They don't want to learn. Maraming ganito. Hmm, ma -ego. Hindi, hindi maturuan. Pag tinuturuan, nagagalit pa. Tama. Tapos ito pa malupit. Pag pumunta yung upline niya, galit. Tama, nagagalit yung upline niya. Feeling niya, papagalitan na naman siya. Tama ba? No. Ang tawag doon is small time attitude. Ngayon, kung ayaw mo magpaturo sa upline mo, pumunta sa sahab nyo o pumunta sa iyo ayaw mag ayaw mo magpaturo sarado mo na lang tenga mo may mga kasama ka na gustong matuto sa upline mo nakuha o para hindi ka ba, para hindi ka KJ makinig ka na lang di sa upline mo tama ba o kasi magiging KJ ka eh tama ba yung mga matataas ang ego naku po sila po yung bilis nawawala sa negosyo na to paano natin malalaman pag maigo ang isang tao isang reseller Simple lang. Katulad yung sabi ko kanina, hindi marunong makinig. May sama ng loob sa upline. Yan yung mga maigo. Tignan mo yung katabi mo. Tignan mo yung katabi mo. Tignan mo. Oh. oh, tahimik. Tama ba? Ang ego kasi pride kasi yun eh. Tama ba? O malalaman mo ang isang tao pag ma-pride kapag hindi nasunod. Tama ba? Kapag ma-pride, nakadepende sa palakpak. Pag hindi pumalakpak, ma-pride yan. Up! Pag yan pumapalakpak na nakasimangot, ma-pride yan. Up! Kapag yan pumapalakpak ng sobrang ingat at masayang-masaya siya, hindi yan ma-pride. Humble yan! Up! Mga uto-uto. oto uh, Dito guys sa business natin, kailangan lang utu-utu ka. Kasi pag utu-utu ka, madali kang yayaman. Tama ba? Yes. May natutunan? Yes. Oh. Guys, nakikita kasi yung big time attitude na kadepende sa galaw mo. Kapag pumupunta ka ng office, masayahin ka, di ba? Nakikisama ka, mapalakaibigan ka. Yun, yun. Maganda yung attitude mo. Pero yung kapag kayong ugali mo, ka friendly, pag pumunta ka ng office, naglalakad ka ganun, kinamusta ka ng partner ng ano mo, ng mga business partner, mapapart ka mo sa, che! Huwag <laughs> ang kausapin. Dead ma. Tama ba? Oh, Pag ka ng office, dapat you always smile. Brad. Yan. Smile, smile, smile. Yan. Dapat lagi kang i-smile. Dapat lagi kang makikipagkaibigan. Pero nakipagkaibigan ka, dapat doon sa mga kumikita. Baka mamaya nakipagkaibigan ka, mga alam mo yung mga pauwi na, di ba? Yung mga nagbubulakbul na sa negosyo natin. Huwag <laughs> ka sumama doon, ha? Sumama ka sa mga may pangarap sa buhay. Malinaw ba? Okay. So guys, ah uh, simple lang naman yung business natin eh. Kailangan, uh, wag kang mapagod matuto. Kailangan lagi ka natututo, lagi ka nag improve Kasi pag lagi ka nag improve sign yon na mababa ang ego mo, humble ka. Tama ba ako? Kahit ako, training director ako. Meron pa rin ako natututunan. Nagpapamentor pa rin ako kay CEO. Kila Up Jobs. Na boss uh, Harold, kila Boss Nolan. Boss Lahat ng board of directors, nakikinig pa rin ako sa kanila. Pag may mga decision making ako, humihingi ako ng advice sa mga board of directors. Ang pinakahuling advice na kukunin ko, yung advice ni CEO. Kasi pag sinabi ni CEO, sinusunod ko talaga, drop everything ako. Kasi bakit? Mayaman yun eh. Tama ba? susundin ko yun. Kasi pag sinunod ko, eh, aman din ako. Tama ba? Nakuha. O yun po yung sign na ikaw po ay humble. Ikaw po ay hindi maigo. Pero kapag ikaw yung tipong, alam mo yun, isang taong ka nandiyan nakipag-usap sa mga mentor mo, apply mo, ang tawag doon, ego. Nakuha ba? May natutunan? Hello? Okay. So yan. Ano pa? O, ano pa yung mga nakakapagpakwit? Ayan, listening to dream stealers, okay? Nakikinig sa mga negatibo na tao. Ito malupit, ang lakas ng trip. Ito yung trip niya. Yung pinakikinggan niya, mga negatib na tao. Pero pag kami nagsishare dito, di ba, may mga upline, mga mentor, mga naging car achiever, mga top earner, nagsishare dito, inaantok. Ang lupit ng trip eh. Bad trip eh. <laughs> Tama ba? Hello? Ang trip niya makinig sa mga negative. Pagka nag-negative na pinag-uusapan, nandun siya. Ano yun? Ano yun? Di ba? Pag-usapang pagyaman, pag-asenso, usapang mga top 21, tulog. Tama ba? Pero pag nag-ipon-ipon, yung pinag-uusapan, mga negative, oh, lumubos yan. Alam mo yung asawa ni Kwan? Inasawa ni Kwan. Alam mo si ano, yung marketer ni ano? Alam mo yun, nakita ko eh. Alam mo yung mga ganong pinag-uusapan, hindi kaya yaman dun. Tama ba? Ito pa malupit. May nanghina. Hindi kinaya yung proseso. Ano? Bakit kaya nawala yun? Machat nga. <laughs> Chinat mo pa. Dati mong kaibigang kasama mo nawala. Chinat mo pa. Pag-chat mo, sabi niya, huwag nandiyan ka pa pala. Ha? Sama ka sa akin. Ikaw naman, nagpa-recruit. Ginawa mo, ayoko na. Tama ba? Sino na wala ng pangarap? Ikaw na sumama. Pero dahil sumama, iyayaman ka. Tama ba? Tama ba? Yes. Oh, nakikinig kayo sa mga negative na tao eh. Hindi dapat ganun. Tama ba? Ba't kayo tumatawa? Bukas ba si Pirko? <laughs> tawa kayo ng dyan ah. Okay lang kayo? Okay lang. Nakuha nyo? Pagdating sahab, hub, full time ka, ang pinag-uusapan dapat pagyaman. Hindi yung magugulat ka mga ganyan eh, reseller, nagtutumpukan oh. Pakikita ko yan, minsan may CCTV, makita ko tutumpukan sila. Alam mo kung ano pinag-uusapan? Puro mga chismis. Tama ba? Hindi dapat ganoon. Ang pinag-uusapan dapat pagyaman. Nakuha ba? Oh, ano pa? Listening to Dream Stealer. O nakikinig sa mga negative na tao. Minsan, magulang mo. Minsan, pamilya mo. Negative sa business natin. Tama ba? Ikaw naman, makikinig ka ngayon. Tapos ngayon, iisipin mo, parang mali yata yung decision ko. ah. Kaya ang gagawin mo, uwi ka na lang. Pag umuwi ka, wala ka na. Tama ba? Oh, kaya kayo sa mga full-timers, sa mga marketers, iwasan nyo muna mag-connect. Hanggat maaari sa mga negative na mga kakakilala mo o kamag-anak mo. Kasi bakit? Pag na up yung utak mo ng negativity, mawawala ka dito. Tama ba? Maraming ganyan eh. Alam mo yung power na power? Power! Gra Grabe! Balupet! Pet balu! Diba? Ma Maligsip pa nung una eh. Tapos nung nag-follow up na yung nanay niya, anak, baka naman magpadala ka naman dito. Dami mong pinapaypay na pera dyan. 'Di ba? Ma, wala pang pera dito. Oh, shush! ganyan ka lang pala. Attraction, attraction marketing. 'Di ba? Uwi ka na. Tama ba? Kasi nakinig ka eh. Maganda. Ako nga sa mga baguhan, sa mga full timer sa mga marketer, mas gusto ko nga magawa kayo ng bago yung Facebook account eh. Doon ka humataw sa business mo. Eh. Huwag mong pang hinayangan yung old account mo na ang laman doon puro mga negative. Tama ba? Ako, ginagawa ko sa mga bago. O, oh, palakpak, sige. Sayang. <laughs> palakpak. Gawa ka ng bagong account. Tama ba? Tapos, lahat ng mga positive mo na kakilala doon sa account mo, sa old account mo, i-add mo sa business account mo. At least, wala ka makakausap doon ng mga negative. Kung meron mang negative, mga bagong kaibigan mo yun, mga bagong friendship mo yun sa Facebook. Di ba? Set aside mo yun. Tama ba? Wag, wag na wag nyo po yung gagawin. Yung nakikinig po kayo sa mga taong nagnanakaw ng pangarap. Malinaw. Sa mga OFW, ganun din. Ah, sa mga mahal naming OFW, huwag kayo makinig sa mga tao na nagsasabi sa inyong hindi nyo kaya. Huwag kayo makinig sa mga tao na sinasabi sa inyo na hindi kaya yaman dito, walang mangyayari sa iyo dito. Ang pakinggan mo yung mentor mo, yung mga uplines mo na tumutulong sa iyo. Okay ba yon? Okay ba makipagsundo kayo sa akin ngayon? Okay lang ba na ang pakikinggan nyo lang yung may mga resulta dito sa negosyo natin? Yes. Yun ang pakinggan nyo. Kasi bakit? Dadaling kayo nun sa pangarap nyo. Okay? Palakpakan po natin yan. Okay, ano pa? Complaining. Ang dami nag-quit, nawawala sa negosyo na to. Kasi bakit? Mapag-complain. Ayan oh. Reklamo ng reklamo. Tignan mo yung katabi mo. Ganito ba tsura? Pag ganito tsura niya, reklamador? Hindi totoo. Guys ha, tandaan mo. Pag kayo po reklamo, ang bigat po. Mahirap po makapunta sa success pag reklamador ka. Totoo yan. Tama. Ano ba yan? Hirap naman ang business. Mapupuyat. Ano ba yan? Ito lang yung pagkain? 'Di ba? Ano ba 'yan? mag office na naman. Maglalakad, 'di ba? Nakuha. Ang daming reklamo. Ano ba 'yan? Daming hugasin. Alam mo pag maraming hugasin, good news 'yun. Bakit? Maraming pagkain eh. Yung iba nga walang hugasin, malinis eh. Kasi bakit? Hindi sila kumakain. Nakuha ba? Ano ba yun? Daming labahan. Kasalamat ka nga. Marami kang lilalaban. Dami kang damit eh. Yung iba wala. Hindi naglalaba. Yung mga taong grasa, wala, hindi naglalaba yan. Isa lang damit niya, yun lang. Tama ba? Nakuha. Ano ba yan? Umuulan. Ayoko pumunta ng office. Mababasa yung shoes ko. Wow. Sana ko, orig, you no? Know? Nakuha. Ano ba yan ang init? Sayang yung ano ko. Lure inspired. Uh, sheesh. Buti sana ko, lure inspired talaga, di ba? Baka mamaya. Security guard, di ba? Nakuha nyo? Ano ba Ang init? Ano ba yan? Umuulan? Hindi na malaman ng Diyos sa'yo kung anong gusto mong panahon eh, di ba? Oh, umuulan, ayaw mo pumunta ng office. Umaaraw, ayaw mo pumunta ng office. Ano ba talaga? O oh, di ba? Nakuha nyo? Nakuha nyo ba yon? Reklamo ka ng reklamo. Guys, tandaan nyo, kung ano man sitwasyon mo ngayon, enough na yan para makuha mo yung pangarap mo. Tama ba? oh, balap. Yung iba, reklamo na reklamo, sa sasabihin, ano ba yan? Nahataw na naman. Puyat na naman. Ano ba yan? Parap na naman sa computer. Sakit sa mata. Ano ba yan? Pupuyat. Ikaw, reklamo ka ng reklamo. Yung iba nga, gustong sumali. Walang pansali. Ikaw, nandito ka na. Ahatawin ah, mo na lang. Di ba? <laughs> Tama ba? <laughs> oh, ang daming reklamo. Di ba? Ano ba yan? Sapatos ko, isa lang. Buti nga, may isa ka pang sapatos eh. Yung iba nga, dami sapatos eh. Wala naman pa ah. Nakuha! Mas mahirap yun. Tama ba? Huwag ka magreklamo. Kasi bakit? Kung ano yung meron ka ngayon, kasa ano na yan, magagamit mo na yan papunta sa pangarap mo. Di ba? Ano ba yan? Yung upline ko, kulit-kulit. Laging kaming minomonitor lagi kami pinupuntahan dito, minsan napapagalitan pa kami kasi bakit wala kaming closed deal? Salamat ka may mentor kay. Ako no nag-start ako, yung umpisa ko talaga, yung nag-invite sa akin, hindi, naman, hindi ko naman talaga nakasabay. Naghanap pa ako ng mga applies ko, mentors ko na mag magtuturo sa akin eh. Tama ba? Salamat ka, may mentor ka. Gusto mo walang mentor? Oo. Oh. Nakuha nyo. Ang daming reklamo sa buhay. Ano ba yan? Training na naman. Ano ba yan? Paulit-ulit. Di ba? Pasalamat ka nga eh. May training na paulit-ulit eh para mapaalala sa iyo eh. Kung ano yung tamat mali sa negosyo mo. Tama ba? Hello? Ano ba yan? Walang tulog? Ano ba yan? Salamat ka. Walang tulog. Ang gising. Nakuha. Nakuha ba? Ang dami reklamo. Minsan, may mga reklamo tayo na hindi lang natin na-appreciate yung mga bagay-bagay. Tama ba? Reklamo, reklamo. Ano ba yan? Ang kulit-kulit naman ng downline ko. Ang hirap turuan. Salamat ka nga may downline ka eh. Yung katabi mo, wala eh. Abalak-balak. <laughs> ah, <-bak. laughs> ang dami mo reklamo. Ano ba yan? Ang grabe. Ang dami kong mga downline ko na ang kukulit kinukulit ako. ko ako sa aking pagtulog kasi ako ay sweet potato. Alam <laughs> mo ano sweet potato? Kamote. O oh, di ba? Salamat ka may mga downline ka na. Tama ba? Ito pa ba, Lupit? May pay-in. May nagpadala, isang account. Sabi niyo, ano ba yan? Isang account lang. Strong side pa? Ba? bayan <laughs> Nagreklamo, no? May PE na nga, nagreklamo pa. Nagreklamo kasi strong side. Walang palo, eh. Nakuha. Ang dami niyong reklamo sa buwan. Minsan, yung reklamo niyo, hindi makatarungan, eh. Tama ba? Dapat nga maging masaya ka na, eh. Tama ba? Hello? Hello? Pag reklamo na reklamo, kasi pag reklamo kayo na reklamo, ganito itsura nyo. Di ba? pangit, di ba? Oh. <laughs> Buti alam mo. Thank <laughs> <laughs> you. <laughs> nakuha niyo? Oh, nakuha niyo ibig ko sabihin. Hello. Hi. Hello. Oh. Ang dami reklamo kasi. Alam mo yung sa, sa hub, lalo na sa hub, ang daming mga reklamador. Tama ba? Hello. Hi. Alam mo, ang siswerte niyo nga Kayong mga networker ngayon, mga full-timer, mga marketer, imagine mo pag lab, pagpasok mo sa hub. Ito, kwento lang. Pagpasok mo sa hub, nandyan computer mo, atawin ah, mo na lang. May tumatabi pang upline sa'yo para turuan ka. May magmumonitor pa, magpupuyat para imonitor ka ng alas 6, alas 7. Tama ba? Hello? Kami nung nag-umpisa kami, ako, lalo na ako, sa isang, although konto naman siya, Kondo, condominium. Yan, mega plaza. Although kondo naman siya, 18,000 per month. One bedroom, studio type. Ilang kami, sampo. Pag natulog kami, patong-patong. <laughs> Sabi niya, oh, parang sarap nun, patong-patong. <laughs> so talaga, utak mo ha. Hello? Hi. Hindi naman patong-patong, grabe naman. Tapos ang computer natin, dalawa lang, sampo kami. oh ito kwento lang. Although naka-elevator kami, kasi condo eh. Nasa 37th floor kami. Ay, 30, 30 th floor, ang taas nun. Kaya bawal ma-stress. Bawal ma-depress. Kasi bakit? Pag na-depress ka, natalong ka doon. Tigok ka talaga. Tama ba? Nakuha. Ngayon, pero malupit. Yung 35th floor na yun, pag akit ko, 36th floor na. Nandun yung swimming pool. Ah. <laughs> Sheesh! Di ba? Swimming pool ako doon. Di ba? Pero madilim pag gabi. Walang ilaw. Okay, delikado. O ngayon, dati o, oh, pagka tapos taming pumunta ng office, paunahan yan magano ano, mag, mag, uwi sa kondo, sa unit. O, oh, pagka, di ba, ito na yung ano, tatlo kami, apat kami. Kasama ko si Sir Mark, yung ano mo, yung apply nyo. Mark Label, kasama ko yan. O. Oh. Tsaka yung siya charge yun na dyan, yun na dito na yung mentor ko. O ngayon, Bubuksan yung pinto. Ako nakatutok na ako doon sa pinto eh. Kasi bakit? Pag bukas ang pinto, tatakbo na ako sa computer. Upo na ako doon. Hanggang mag ano na ako doon, umaga. Kasi ang rules namin, kung sinong mauna, <laughs> siya yung upo sa computer. Eh malakas ako. Eh, puta ko, yun na, hindi na ako. Doon ako makakaidlip. Kayo, meron kayo sariling computer. Wow, sarap. Kami, nahanap pa namin yung budget namin. Walang malunggay sa ano Ortigas. Saan ka mamimitas ng malunggay doon? Tama ba? Guys, tandaan nyo, nung nag-umpisa kami, mas mahirap sa amin. Pero ewan ko yung ngayon, yung mga networker ngayon, grabe yung kumakareklamo, tindi. Totoo po yan. Di ba? Ang reklamo ngayon, ang reklamo ngayon, ano ba yan? Hahataw na naman, harap na naman computer, sakit sa mata. Samantalang kami, kailangan namin ng computer, gusto namin ng computer. Di ba? Ang baliktad, di ba? O, tingnan nyo kung bakit, kung paano kami katibay. Matibay kami. Paluin mo kami ng problema, paluin mo kami ng challenges, ng obstacles. Still, tatayo kami. Tama ba? Ganun ka, Lupit. Magkaiba yung ngayon eh, sa noon. Pero maganda ngayon, kumpleto ka, pag hinataw mo talaga kung ang maging attitude mo, yung attitude namin nung nagkumpisa kami, maging attitude mo ngayon yon, ay, sus, Diyos ko po, yayaman ka. Kaya baka magtatanong kayo, bakit ganon? Ang lalakas nila kumita. Ang lupit nila. Tama ba? Kasi bakit? Mani-mani na lang sa amin yung negosyo eh. Sabi, mm, kaya lang naman yung kumita kasi malupit na yan. Eh, mga ano yan. Di ba? Mga appliance na yan. Tama ba? Tama ba? Kasi mani na lang sa amin eh. Mas matindi pinagdaanan namin noon eh. Tama ba? Kaya kami hindi mo kami mararamdaman na ma nagko-complain kami. Eh pag tinanong niyo kami, Sir, magugulat kayo pag may mga Q&A, di ba? Ang upline, sinasabi namin lagi, dali nila ng business, bakit hindi nyo? Ba't na kayo nahihirapan? Kasi madali talaga ngayon. Tama ba? Mas mahirap kasi sa amin noon eh. Kaya sisiw sa amin to, money sa amin to. Ako pag gusto ko mag-direct, makaka-direct ako. Kasi bakit? Madali eh. Pero yung mga baguhan ngayon, yung mga new generation, yung mga lalo na, mga one week pa lang dito. Ay, sorry. Mga one month pa lang, two months pa lang dito. Grabe. Kung makareklamo. Iba. Iba. Di ba? Nakuha. Hello. May mga nareklamador ba dito? Tasa kamay. Wala na amin eh. Tama ba? Ngayon, kung medyo reklamador ka, magbago ka na kapatid. o oh, magbago ka na. Kasi bakit? Pag masyado ka reklamador, mahirapan kang yumaman sa negosyong ginagawa natin. Okay ba yan? May natutunan? Okay, next is comparing. Marami, Saan punta? Nasaktan ka ba? Baka abangan mo ako sa labas, ha? Pag mo akong abangan, dati akong gwardya. Marunong ka judo karate arni. Eh. Sige ka. Okay. So, comparing. Nagpipail. Bakit? Kinocompare. Ayan o. Compare. Kinocompare oh. Kino yung sarili sa iba. Focus on yourself. Improvement lang. Dapat. Maraming ganito. Kino-compare yung sarili niya sa iba. So, oh, nagsorry na kagad. Ah. Walang, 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 at least umamin, di ba? At least, di ba? Buti na na, umatin ka. Tino compare mo yung sarili mo sa iba. Bad trip yung ganun. Bakit? compare mo yung sarili mo, iba ka iba siya. but gano'n siya maraming pain? Ako wala. Kasi humahataw siya. Gusto mo magkaroon ka rin ng pain, gawin mo yung ginagawa niya, mas lamang. Ganon dapat. Tama ba? Hello? Ang tami. Ito problema eh. Compare. Ito ba malupit? Yung kasabayan niya sa hub. Ito nangyayari. Pag mayroong kumikita, nawawala na ng gana. Ang nangyayari, nagkakaroon na ng negative competition sa loob ng hub. Ito malupit. Ang ganda ng hataw mo. Kung ipindot ka sa computer mo, wow, lupit hataw. Dami mong kausap biglang sumigaw yung isang ano, nakaupo sa computer. Wow! Hindi si VIP! Ikaw naman. Diba't <laughs> sure? Alam mo yun, biglang, okay kayo dati, friendship kayo, tapos nung nakita mo may VIP, tumaas kilay mo, yabang. Nakuha. May ganun eh. <laughs> Tama ba? Nayabangan ka, di ka naman nayabangan. Tapos yung dati, okay kayo. Nung nagkaroon siya ng VIP, pag nakakasalubong. <laughs> ba? Diba? Ganun ka na mag-ano, ganun na yung nararamdaman mo. Ito pa malupit, sinisiraan mo pa. Kasi bakit? You Kailangan know, compare mo yung sarili mo. Tama. Ito pa malupit, pagsigaw, may sumigaw din. Wow! Standard! Dalawa! Sabi <laughs> Ngayon, yung tingin mo, nakagalong ka na lang bad trip ka eh, kasi bakit wala na eh? Bawat lingon mo may pain. Bawat mo may pain. Sa lingon mo may pain. Tapos parang pakiramdam mo, pinagkakaisahan nila ako. Kasi bakit? Ino compare mo yung sarili mo eh. Tama ba? <laughs> di totoo, may ganun talaga, di ba? O, sino dito yung ganun dati? Tasang kamay. O, yung totoo, yung nagbago na. Yan o, di ba? Nagbago ka na, di ba? Kasi pag di ka pa nagbago, yari ka. Okay, sino pa? O, oh, di ba? Ganon ka rin. O, oh, nagbago ka na. Huwag ka na babalik, ha? O, oh, sino pa? Yung dating ganon, yung pag may nagpipain, nag bad trip siya, gigil siya doon sa ano niya. Yung yabong, alam mo. Nakuha! Pag gano'n yung itsura mo, pangit, di ba? Kailangan, kung magko-compare, <laughs> Kung magko-compare ka man sa sarili mo, ay nang nang magko-compare ka sa sarili mo, huwag sa ibang tao. Compare mo sarili mo. Ano ka ba nung last 'Di ba? Compare mo. Ay, yung month of March, hindi ako kumita, kailangan April kikita ako. Hindi ako kumita nung April, dapat May kikita ako. kinu compare mo. Ay, no March naka 20,000 na ako, dapat sa April 30,000 na. 'Di ba? Yung 30,000 ko April dapat sa May 40,000. Na ang pagko-compete. Hindi 'yung kapag may sumisigaw ng pay in diyan nababadrip ka. Ito pa malupit GC Ah? May GC 'di ba reporting ng ano ng ng resibo? Hoy, 'di ba? May nag-pay in o VIP Prime sinend ngayon. Pag send mo ganun, pak! Uy, tinigdan mo pa. Inis mo, ginan mo. Ginan naman, zinom mo. Pagtingin mo, totoo talaga, 135,000. <laughs> Alam mo yung alam mo yung bago mo isum, pag send ng resibo nakakaramdam ka ng kaba. Tug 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 tug, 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 tug. Di diba? tapos habang sinusumo kinakabahan ka. Parang iniisip mo sana hindi totoo, sana hindi totoo. <laughs> Nakawa. Tapos pag sumo, huy, 135,000 nga. Ano pag-iiwanan na ako. Diba? Makikita mo doon, di ba? Ni hindi ka nga maka-like, eh. hindi ka maka-heart react. Tinitignan mo lang. Nakuha? Tapos, inaanap mo kung sino yun. Pagtingin mo, mas guwapo pa ako dito. Ah. <laughs> Di ba? Nakuha? Kasi bakit? May masasabi kang negative sa kasama mo. Kasi bakit? Kinocompare mo sarili mo eh. Negative competition ang ginagawa mo. Dapat, palitan mo. Positive competition. Pag nakita mo may resibo, may payin, dapat, wow, ang lupit mo. Congratulations. Dapat ikaw unang ko congrats. Hindi yung pagko -congrat ka, congratulation. <laughs> Di ba? Hindi ganun. Tama ba? Kailangan i-congrats mo. Tapos sabihin mo sa sarili mo, kaya ko rin yan. Ako naman ang susunod. Dapat ganun. Palakpakan po natin. <laughs> Hindi yung pangit ba yung ganung ugali ha. Tandaan nyo ha. Sa mga nag-uumpisa, sa mga bago, sa mga matatagal na pangit po yung ganung ugali. Okay ba yan? Ako, pagka may nang, uh, ano ba, may kumikita, 200,000, wow, gusto ko yan. Tama ba? Ako ba? Ah. Hello? Hello? Okay, next. Okay, lack of initiative. Maraming nag-quit, nag-fail -nag because lack of initiative. Ano? Walang pagkusa. Alam mo yung leader na pukpukin, yung kailangan pang pukpukin para gumalaw. Meron ka ba nakitang gano'n na leader, na reseller? Mahataw, di ba? Tapos, matutulog. Wala yung upline. Ngayon, nakita ng upline, tulog, di ba? Meron ka ba nakitang reseller? Uy, tulog yung downline ko. Pinalo ng upline. Pukpuk, pinukpuk. sa <laughs> di ba? Alam mo yung pukpukin, yung walang kusa. Kailangan pang pukpok para gumalaw. Nakuha. Pag na, wala na na may apply, nakuha. Kailangan may initiative ka. Pag may pangarap ka sa buhay, dapat tumataw ka. Hindi nangangarap ka gusto kong kumita ng 30,000. Ay susuyos ko po yung likod mo, puro ano, bakat ng kumot. 25 hours kang natutulog kada araw. Wow, 25 hours. Sobra-sobra na no sa 24 hours, no? Pag ganun ka, 24 hours ka natutulog, nagpa-practice ka magpakamatay. Oo. Alam mo ba, pagtulog ka, para ka rin patay. Kasi wala kang pakiramdam eh. Eh, 12 hours ka natutulog, 24 hours ka natutulog, aruy. Di ba? Kailangan nga, pag may pangarap ka, hataw ka talaga, magkusa ka. Tama ba? Hello? Paglock of initiative, ito talaga, sa totoo lang, sabi ni Apartidi, ni CEO, siya talaga galing sa kanya. Sabi niya, pag ang isang tao daw mahina yung initiative, mahina talaga initiative, malabo na daw talaga. Alam mo yung sabaw ng pusit. Di ba? Itim yon, Malabo pa doon ang pagyaman mo pag wala kang initiative. Oh, ito sinasample to ni CEO lagi. Walang pinagkaiba yan na, di ba, pinabili ka ng suka ng nanay mo. Di ba? O bumili ka nga ng suka kay Aling Nena. Ikaw naman, bibili ka ng suka kay Aling nila. Mabili po suka. Ay, wala na, ubos na. Umuwi ka. Nay, ubos na po. Wala pong suka. Ang daming tindahan, tama ba? Pwede ka bumili sa ibang tindahan, tama ba? Kailangan meron kang ibay na initiative yung utak mo maano. Sharp, dapat. Tama ba? Ganon din sa business natin. May pangarap ka sa buhay, humataw ka. Huwag ka puro tulog. Nakuha. Hello. Sino dito yung 8 hours natutulog kada araw? 8 hours. 9 hours. 10 hours. 12 hours ka natutulog? Ah, 5 hours. Okay. At least, oh, good ka. Good, good. Ilang araw ang kontrata niyan? yung 5 hours, tulog sa isang araw. 6 months. Oh, five hours, tulog. Hahataw ka, tama ba? Tama ba? Huwag puro tulog. Kasi pag puro ka tulog, wala. Tulog-tulog ka sa pansitan, yung mga, yung mga prospect mo, magugulat ka, nakaibang logo na. Nakuha, kasi patulog-tulog ka sa pansitan, tama ba? Ano ba yung sabi ng oras ng, ng hataw? ba diba? kailangan 12 a.m. to 7 a.m. dapat gising ka? Oo. Oh. Dapat gising ka niya, hindi ka tulog. Tulog ng tulog. Ang malupit pa dito, natutulog ka, nakatalukbong ka pa. Hello? Nakatalukbong, para hindi makita yung mukha. Nakuha. So kung meron kang pangarap, magkusa ka. Meron kang goal, magkusa ka. Hindi na, hindi na para pa sabihan ka ng apply mo na, oh, mato ka, ma parang awa mo na. Yung apply mo, nagmamakaawa na sa'yo. Sige na, parang awa mo na, para umamang ka na, umataw ka na. Pag ganun yung apply mo, bait ang apply mo. Tama ba? Hello? Hello? Oh. Ako meron ako dati. Dati ako may mga leaders ako. Alam mo yun? Kasi ang, ang taong may pangarap, may inisiyatibo, bumahataw. Ngayon, dati, pagpunta ako sa isang hub ko, dala ako ng Pande Manila, yung Pandesal. Gustong-gusto ko yun, Pandesal. Eh. Ang gali ko, di ako nagsasabi kung pupunta ako sa hub. Hindi ako nagsasabi. Basta pupunta ako dyan. Sur surprise visit. Dyan. Katok ako ng katok. Siguro mga 5 minutes to 10 minutes na umakatok. Ayaw, buksan. Nung ko na, biglang nagbukas. Pagbukas, lahat sila nakaupo sa computer. Sabi ko, lupit niya. Hindi niya ako naririnig. Sabi niya, ay, apps, umakatok kami. Naka-headset kami. Oh. Hindi ka namin marinig. Eh. Ah, okay. Sige, kain na kayo. Pandesal. Oh, bakit na? Dito ka. Sabi. Hindi, uh, inatirang ko lang kayo pandesal kasi baka gutom kayo, di ba? Mataw kayo, kawawa naman kayo. Eh sabi ko, sige, uwi na ako ha. Ako, ang gali ko, hindi na ako yatid. Ako aalala ba sa pinto? Hindi ko bisinara. Kunyari, hindi ko nilak. Kunyari, tuk, pinatunog ko lang. Tuk. Tapos ngayon, siguro mga 3 minutes, nandun lang ako sa pinto. Sabi ko, ba't biglang tumahimik? Sabi ko, Binuksan ko ulit. Pagpasok ko. Ala, walang tao. <laughs> <laughs> walang tao! Sabi mga tao, nananaginip ba ako? Sabi ko, kasi kanina lang, energetic sila eh. Pagtingin ko lahat na sa kwarto, tulog. Sabi ko, uy, ano nangyari sa inyo dyan? Ay, hindi apps. Power nap lang. <laughs> power nap, three hours. Power. Nakuha? Hello. May mga pinin eh. Ataw pag nandyan yung upline. Pag wala yung upline, di na nahataw. Sheesh. Ito malupit. Ito mas malala. Kahit nandyan yung upline, tulog pa rin. Wow. Wow, wow, wow. Tama ba? O oh, ito, oras ng gising. Ano oras ng gising nyo? 1 p.m. Wow, ang aga. <laughs> Ngayon yung upline mo, patandaan. Alauna na, part, gising ka na, part, Ups, medyo pagod ako. Ups. Ah, okay, sige. After 1 hour, 2, 2 p.m. na. Sabi niya, part, gising ka na. Ups, 1 hour pa. 3 p.m. Ang ginagawa na ng upline mo, di ba? Hindi ka na tinatawag. Siyempre, nakahiga ka. Kunyari, sinisipa ka. Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry. Tama. Ito malupit. Hindi ka pa rin gumigising. Sabi niya, Hi! Hey, gising! Tama ba? Huwag nang darating yung time na gano'n, gaganunin ka pa ng Kasi out of respect na yun sa'yo na natutulog eh. Kakaya naman sa'yo. Tama ba? Tama ba? May pangarap ka eh. Tama ba? Kung may pangarap ka, trabawin mo yung pangarap mo. Huwag puro tulog. Tama ba mga FW? O yung mga FW yung nakikinig, eh syempre sila, pagod sila. Okay lang naman kasi part-time sila eh. Tama ba? Tama ba? O eh, maintindihan natin yan. Pero kung ikaw full-timer ka, Tama ba? Huwag mo na full-timer ka tapos yung, yung galaw mo pang part-timer. Ang tawag sa iyo yung full-timer ka, ang galaw mo pang part-timer, ang tawag doon hindi full-time. Pool pulling time. Alam mo yung pulling time? Pababa. Nakuha. Walang mangyayari sa buhay mo pagka ganon. Nakuha ba? Oh, dapat hindi ka na pukpukin, nasasabihan ka pa ng apply mo, ganito gagawin mo, ganyan. Pag sinabi na ng apply mo, in-instructionan ka na, gawin mo na. Tama ba? Yes! Oh, yung mga yumayaman, yung mga matataas yung initiative. Malinaw. Yes! Kapag kayo mababang initiative, may tawag ako doon. Lack of initiative, may tawag ako dyan. Sa Tagalog. Para mas maintindihan nyo. Pabebe. Oh, yan mga lack of initiative, pabebe po yan. Parang gusto laging baby siya. Tama ba? Pero pag tinignan mo, hindi naman mukhang baby. <laughs> Tingnan mo yung katabi mo. <laughs> mukhang nabulag na. Tama ba? Tapos nagpapabebe pa. Okay? May natutunan? Okay, next is ayan, taking rejection personally. Maraming nag nawawala dito. Kasi bakit? Yung rejection, pinipersonal. Ayan o. No? Some will join, some will not. So what? Next. Huwag na magpa sa mga negative. Hindi nakakatulog. Ganito. Maraming ganito. Pag nag invite ni reject, anong nangyayari? Ang sama ng loob. I-invite mo yung kaibigan mo na gusto mong isali dito. Sabi niya, ayaw ko niyan pre. Scammer, scam yan. Ikaw naman, bad trip ka sabi mo. Grabe ka naman. Tingin mo sa akin, scammer. Hindi ba sa ayaw ko niyan? Ay, isip mo. Isip na sa isip mo, sabi mo. ni reject mo ako ha. Ah. Pag ako yung maman na sa sagasaan talaga kita. Ganon yung mindset mo, tama ba? Tapos umuwi ka na, aba naglalakad ka, iniisip mo pa ng reject sa'yo. Sabi mo, pag ako talaga yung maman, di ko talaga yan, ay, naku, kahit mangutang yan sa akin, di ko pa utangin yan. Ito malupit. Nasa bahay ka na, kumakain ka. Loko yun, nireject ka ko nun na. Umiga ka na lang, iniisip mo pa, nireject ka ko nun. Pag talaga ako, nagkaroon sa sakit, di ko sasakay yun. Ito malupit, tulog ka na. Napanaginipan mo pa. Loko na. Pati sa panaginip ko, inuusig ako. Tama ba? Ang tawag doon, pinipersonal mo yung rejection. Tandaan mo, yung mga nag-reject sa'yo, di ba, nagdadrama ka kasi na-reject ka. Minsan nga, nakikwento mo pa eh. Di ba? Every meeting, oh, ay, na-reject ako nung ano, blinak ako. Next meeting ulit, blinak niya talaga ako. Oh, di pa rin ako inaamblak, oh. Hindi ka naka-move on. Pero alam mo, yung taong in-invite mo, Pagtapos nyo mag-usap, five minutes pa lang, hindi ka na niya naalala. Tapos ngayon, yung sarili mo, eh, lalala, lalala, malakbak, <laughs> malakbak, malakbak, malakbak. Uh. Nakuha! Yeah. <laughs> nyo ako na isang malakas sa malakas. Nakilala. <laughs> ah. Uh. Nasaan ako? Nasaan? Hindi, yung sinabi ko. Ha? Ano, no? Ano nga? Ay, hindi kayo nakikinig. Oh rejection. Oh. Alam ko naman eh. Tinatignan ko lang kung talagang nakikinig kayo sa akin. Di ba? O, oh, yung mga nag-reject sa'yo, hindi ka na naiisip noon. Ikaw, iniisip mo pa rin. Tama ba? May mga pagkakataon na may mai-invite ka dito, magmangangako sa'yo. Tapos after how many days, something went wrong, pinasok mo sa GC, naglelep. <laughs> di ba? Di ba pinasok mo sa GC, biglang may naglep. Facebook user. Siyempre naglep eh, di ba? Facebook user, ibig sabi blinak ka nun, kasi Facebook user sa sayo. Ngayon, tatanungin mo, sino nga yung, ano? Part, sino ba yung naglep? Hindi ko nakita Facebook user sa akin. Yung pala, invite mo. Ikaw naman, drug ka. Yun na lang inaantay ko eh, pang dalawang palo para pambayad. Pambayad ng bills. Tama ba? Tapos, blinak ka pa. Tumat. Tama. Yung mga bagay na yun, huwag mo yung personalin. Tama ba? Para hindi mo maramdaman yung rejection, alam mo kung anong gagawin mo? Damihan mo, invite mo. Isang libo invite mo, kahit dalawa ang umayaw. Ba, wala ka pa kailan. Kasi meron ka pang pa 998 prospect. Tama ba? Hello. Ganun po 'yun. May natutunan. O marami nawawala kasi bakit pag na-reject, dinadamdam. Lalo na sa mga bago. 'Di ba? Tandaan nyo, some will join, some will not. So what next? May mga sasali, may hindi sasali. So ano? Next ka na lang. Kasi bakit kung merong hindi sasali, merong sasali. Ganun lang kasimple 'yon. Tama ba? At least dalawa lang, 'di ba? Pag may dalawa ka na turuan yung dalawa. May sasali din sa dalawa. Sa dalawa ng dalawa, may sasali. Power of two. In one year, kita ka ng 2.9 million. Nakuha. <laughs> so, ibig sabihin, paramihan. Okay, next. Okay. Ayan. Marami nag-fail. Lawawala dito. Ina-abuse nila yung sponsor nila. Abusing sponsor. Ano yon? Business partner kayo ng upline mo. Hindi utos-utosan yan sponsor mo. Maging thankful. Wow, thankful. At ganyan. O, oh, thankful ka kasi ma-invite at ma-share pa lang ang opportunity sa'yo, sobrang blessed ka na. Ito malupit. Ito malupit. Yung apply niya, ginagawa niyang ano, utusan. Diba? In, utusan yung apply. Sabi niya sa apply, oh, apply na, ABC rule ako ha, o oh, kausapin mo yan, kailangan mapasali mo. Pag di mo napasali, away tayo. Naku. O oh, apply, nito pa ha, meron pa ako ipapakausap sa'yo. Tama. Guys, hindi sa lahat ng oras nandyan yung apply mo na magpe-present ng negosyo mo. Kaya ako napakahalaga sa akin, ng mga full-timer, marketer, one week pa lang gusto ko marunong na magpaliwanag. Mag-present ng business. Tinuturuan ko. Tama? Kasi ang hirap nun eh. Palaasa ka sa upline mo. <laughs> Nalungkot ka bigla. Ha? Nakuha nyo? Kaya sa mga OFW, huwag kayong maging palaasa sa upline nyo. Tutunin nyo yung business. Business nyo to. Business partner kayo. Hindi mo yan utusan. Hello? Ito malupit. Yung apply mo, pagod na pagod na. di ba? <laughs> oh, oh apply, kausapin mo, <laughs> mo to. Oh, sige. Kausapin mo to. Oh, Kausapin. Oh. Yung apply mo, wala na, durug na, durug na. Kasi bakit? Eh paano, imagine mo, sampu downline ng apply mo, pareho kayo lahat pa, bebe. O lahat kayo, inaabuso niyo sponsor niyo. Yung apply niyo, magkasakit talaga yan eh. Nakuha. May natutunan. Tapos ito ba, malupit. Mahiling siya sa apply niya, sa mentor niya. Hindi lang, hindi lang nasunod. Hindi lang nasunod ng isang beses. Sasabihin niya na yung apply niya, kamuting apply niyan. Hindi marunong mag ano, yan, magturo. Hindi marunong. Pero ang dami nagawang tama sa'yo. Hello? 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 Ah, pakikuha nga. Sugot. <laughs> ah, okay, gusto ko bibilang tayo. Hello? Oh, mag-ano tayo ha? Hello? Okay, 1 plus 1? 2. 1 plus 3? 4. 1 plus... Saan yan? 1 plus... 1 one plus 4? O 5? 1 plus 6? 7. O 1 plus... 7! 8. O, oh, 1 plus 9 equals 11. 1 plus 10 equals 12. 11. Hello? O. Oh. Anong mali? Anong mali? O. Oh. Kita nyo? Yung mga tama ko, hindi nyo nakita. Yung mali, nakita nyo. Oh, minsan ganyan yung tao eh kung ano na magandang nagawa sa yon ng tao ng upline mo, magkamali lang isang beses, hindi ka lang napagbigyan, iniisip mo na walang kwenta yung upline mo. Nakuha! Nakuha! May ganyan eh. Ilang taon, ilang buwan kang inasikaso ng upline mo para maturuan ka lang, matuto, matuto ka lang. Meron kang isang request na hindi nagawa. Ang tingin mo na sa upline mo, walang kwentang upline. Nakuha. May mga ganyan na reseller. Pero wala dito yon. Tama ba? Sa iba yon, Baka sa ibang company. Tama ba? Hello? Huwag mong, abusein, huwag mong abusuin yung mentor mo, yung sponsor mo. Ang daming ganyan. Tama ba? Masakit? Masakit? Masakit. Pero kailangan mo magbago. Kailangan mo ayusin yung sarili mo. Alam mo kung bakit minsan tumatalbog yung blessings mo? Kasi bakit? Grabe ka sa upline mo eh. Hello! Totoo po yun. Ang blessings, pumapasok kapag maayos ang puso at isip mo. Pero kapag ikaw wala kang gratitude, sa upline mo, yung blessings mo tatalbog. Hello! Totoo po yan. Guys, tandaan nyo, magiging upline ka rin. Tama ba? Magkakaroon ka ng downline, magiging upline ka rin. Kung ano yung ginagawa mo sa upline mo, possible, yun din yung gagawin ng downline mo sa'yo. Anong tawag doon? Law of karma. Karma-karma lang yan. Tama ba? Kung dati matigas ulo mo sa upline mo, nang away ka ng upline, yung downline mo, ganun din, gaganunin ka rin. Kasi bakit? Kailangan mo yun maramdaman para maintindihan mo ang pagiging upline. Nakuha. May natutunan? May nananahimik. <laughs> okay, next is pakibasa. Okay, making the sale as an issue. Ayan. O, oh, laging nagsasabi ng mga ne... Parang bigla kayo na buhay, Nakita ah. thank you, para gusto nyo ng tumayo, ha? Ah. Ganun ba kayo? Okay, anyway. Nagsasabi ng mga negative sa sarili, kaya lalong na attract puro negative. Walang blessings na pumapasok tuloy. Hello? Lagi niyang iniisip sarili niya. Issue yung sarili. Lagi sinasabi, hindi ko kaya. Ang hirap ng business. Uwi na lang ako. Pag ganyan ka, magkikwit ka talaga. Tama ba? Hello? O lagi kang ano, lagi kang nagsasabi ng mga negative sa sarili mo. Lagi mo sinasabi, wala. Ang hirap ng business, hindi ko kaya. Tama ba? Ito nakita niyo yung picture? King ka, oh, king. Tapos pagharap mo sa salamin, Pon. <laughs> na, nakuha mo? Initig ka na king ng mga tao. Tapos yung sarili mo, tingin mo, Pon. Alam mo ba yung Pon? Pakain lang yan sa ano eh. Tama ba? <laughs> nakuha nyo? Dapat ang tingin mo sa sarili mo, oh. King of the sky, eagle. Tama ba? Dapat ang tingin mo sa sarili mo, eagle. 'Di ba? Ang sigaw mo, ano ba yung sigaw ng eagle? Hindi <laughs> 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 eagle 'yun, wakwak -wak 'yun, Brad. Ano akak ak May ganung mang eagle ak-ak-ak? Brad, iba 'yung Brad. Hindi eagle 'yun, palaka 'yun. Ang eagle, eep! ganun 'di ba? Hmm. <laughs> kau <Ikaw> talaga <laughs> <Den> genging ka. <laughs> o oh, di ba? Dapat ang tingin mo sa sarili mo agila, hindi yung tingin mo sa sarili mo manok. Tweet tweet. Si <laughs> si utama ba? Hello. Oh, land of ah uh, king of the land. Layon. 'Di ba dapat ang tingin mo sa sarili mo layon, ang sigaw. Rawr, ganun. Bakit mo sa salami, sabi mo, miaw! Pusa pala kuting. Oh, si may antok na. Halalala. Oh, o, di ba? Oh, pero ito lang, maiba tayo. Naka nakakita na kayo ng pusang nagliligawan. Oh, di ba? pag ang pusa nagliligawan, di ba, maingay. Ganon, Ganon di ba? Tapos nag nagkakalabugan pa yan sa bubong. Di ba? Sabi nung lalaking, pusa. Anong mau? Iba naman yun eh. Sabi nung pusa, lalaki, oh. Hindi! Hindi ganun! Ganito, oh. Ang sabi ng pusa, lalaki. Aso yun. O, oh, ito. Paano? Sabi nung pusa, lalaki, Brad. Okay, maingay. Paano nyo maririnig? Sabi nung pusa, lalaki. No! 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 No daw, sabi ng lalaki. Sabi ng pusang babae. <laughs> sabi ng Sabi ng pusang babae. Tomorrow. Tomorrow. Tomorrow daw. Kasi may inaantok eh. Kailangan natin gawin. Tama ba? Oh, ang tingin mo sa sarili mo, dapat layon, dapat agila. Ang tingin mo sa sarili mo, manok. Di ba? Ang tingin mo sa sarili mo, pusa, kuting. Nakuha nyo? Guys, dapat ang tingin nyo sa sarili nyo, kaya nyo itong business. Huwag nyong iisipin na mahirap ang business. Tandaan nyo yan. Kasi marami nagsasabi, ang hirap ng business! Ang hirap mag-recruit! Hindi ko na kaya! Maraming ganyan eh. Tandaan nyo po, kung ano ang laman ng utak mo, yun yung igagalaw ng katawan mo. Tanongin ko kayo, connected bang utak sa katawan? Yes. yes, naman. Meron ka ba nakita? Naglalakad yung tao, yung utak niya, hawak-hawak niya. <laughs> Ay, yung utak na sapit. Nakuha. Ang utak, nakakonek sa katawan. Kung ano ang sinabi ng utak, yun ang gagawin ng katawan. Sinabi ng utak mo, igalaw ang kanang kamay, gagalaw yan. Pag sinabi, igalaw ang kaliwang paa, gagalaw yan. Tama ba? Pero pag sinabi ng utak mo, igalaw ang kaliwang kamay, ang gumalaw kanan na paa. Ha, delikado yun. Magpa-check up ka na. Na-stroke ka na. Kasi bakit? Hindi na sumusunod yung utak mo, di ba? Gusto mong lumingon sa kanan, sa kaliwa ka lumilingon. Kaya yung, kaya yung di ba, mga stroke diba, pagka lumingon sa kanan, lilingon sa kanan, dito sa kaliwa eh. Tama ba? Nakuha! Hello! Ang katawan gumagalaw, nakadepende sa utak. Kapag inisip ng utak, hirap ng business, ang hirap mag-invite, ang hirap mag-recruit, yung katawan mo nahihirapan. Kaya yung katawan mo, pag nahihirapan, anong ginagawa? Mapapagod, di ba? O di matutulog, puro katulog. Pero kung iniisip mo madali ang business, madali mag-invite, madali mag-recruit, ang utak mo nadadalian. Ang katawan mo nadadalian. Masisipagin niya na gumising araw-araw at humataw. Yun po yun. Kaya huwag mo sasabihin sa sarili mo na hindi mo kaya, mahirap ang business, mahirap mag-recruit. Kasi pinahihirapan mo yung sarili mo. Pag pinapahirapan mo yung sarili mo, puro ka tulog puro katulog, wala kang invite, wala kang kita. Wala pera, wala money, wala papa. <laughs> Tama. Tapos, magugulat ka pag gising mo, susuot mo na yung bag mo, kasama mo yung mga labahan mo pa uwi sa magulang mo. Pag uwi mo, sabi ng nanay mo, uy, nandito na yung anak kong power. Malupet. Sabi mo, ma, nandito na ako. O, laban mo na lahat yan. Nakuha. Hello. Guys, tandaan nyo, isipin nyo sa sarili nyo, nakaya nyo 'to. Huwag nyo isipin na hindi nyo kaya, lalo na sa mga bago, Brad. Ha? Sa mga bago, kailangan sabihin mo sa sarili mo, kaya ko 'to, kaya ko 'to. Kasi bakit kami rin naman eh. Iniisip rin na namin, ate, na parang hindi namin kaya. Tama ba? Lahat, kung hindi ka ba magaling ngayon, lahat ng bagay natututunan. Hindi ka magaling ngayon, okay lang 'yan. Kasi bakit? Nag-uumpisa ka pa lang eh. Meron ka ba nakita, bata? Baby, lumabas sa sinapupunan ng nanay. Paglabas sa sinapupunan, tumamling-tamling, tumakbo. May ganon? Wala. Pag makakita ka ng ganong bata, tumakbo ka na. anak yun. Anak, na, anak ni Janice yun. Nakuha. Lahat ng bagay na tututunan, even yung bata, paglabas sa sinapupunan, anong unang ginagawa? Iyak, di ba? O nga! Unga! Lalaki, pag babae, ungi, ungay, ungay. Pag, ba, pagka, tagilid, ganun, di ba? O, oh. unang natututunan ng bata, umiyak. Tama ba? Kaya bisan <laughs> iba umiiyak. Kasi mukhang bata. Uh, di ba? O, oh, tapos anong, unas, anong susunod na matututunan? Di ba? Dada pa. Minsan nga, ang pagdapa, nauuna pa yung tatay. Okay. Mm. Oh, tas gagapang yung bata. Tatayo. Babaybay, di ba? Minsan madadapa. So yung ilong. Kaya tingnan mo ilong mo. Nakuha. Nako. Nako. Ay sorry. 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 Sorry, sorry, di ba? Oh. Kaya yung mga medyo umano yung ilong, lagi nadadapa yan. Oh, kasi, alam mo ba, ito, ito, probento, <laughs> probento. Lahat ng mga medyo flat yung ilong, yan, masigasig yan, matuto. Oo, nung bata pa yan, barakpakan mo. O, ikaw ba naman, pag... Tsaka malalakas doob niyan, yung mga mga flat, malalakas doob niyan. Kasi bakit, kahit hindi pa marunong maglakad, sige tatayo, gagalong-galong. Bug! Eh, lagi na, Bug! yung ilong. Yan! Kaya, <laughs> kaya, ay, kaya wag niyong iismulin yan. Mga malalakas ang loob niyan. Kaya ang mga Pilipino, malalakas ang loob. Kasi bakit? Bata pa lang, talagang malakas na yung loob. Lagi na pa. Bagsak, lakda. O, di ba? Mag mag maglaka. O, tama na, tama na. Hipos na, hipos. Maglakad-lakad, di ba? Ganon-ganon. Hanggat sa magaling na tumakbo, di ba? Lahat ng bagay natututunan, mga kapatid. Ha? Hindi ka pa marunong. Eh ano? Meron bang magaling na kagat? Even sila Manny Pacquiao, di ba? Magaling na ba kagat sumuntok yan? Di ba? Hindi nga eh. Di ba? Pero ngayon, pag sinuntok ka niya, luluwa mo sa katawan. <laughs> di ba? Pag suntok niya, tak! Nakikita mo yung kaluluwa mo, lumalabas. Nakuha. Ganun talaga, kapatid. Sa una, hindi mo pa alam, hindi ka pa magaling. Pero huwag mong sabihin sa sarili mo na hindi mo kaya. Huwag mong sasabihin sa sarili mo na ano, mahina ka. Kasi hindi ka naman mahina. E, tignan mo yung katabi mo. O, mukha bang mahina? <laughs> o, mukha nang ihina na, gutom na. Tama ba? O, nakuha niyo yung ibig sabihin. Yes. Guys, tandaan nyo, uh, ang buhay natin, kailangan lang, ano, kailangan lang sipagi natin, pagi natin, sipag lang, sipag lang. Hanggat sa makuha natin yung mga pangarap natin. Tama ba? Thank you. Hello. Hi. Hello. Okay. Tatapusin ko ito. Ang training ko sa isang kwento. Kwento na talagang merong kayong mapupulot na aral. Gusto nyo ba Yes. Gusto nyo ba Yes. May kwento. Hello. Hi! Hello. Hello! Itong kwento na to, kwento ng mag-ama. Mag-ama. Itong ama, construction, ah, wala pang trabaho. Itong anak, bata pa, five years old. Nakita niyo yung five years old? Five years old? Okay. Ngayon, nung time, na 5 years old yung, yung bata, ang ginagawa lagi ng, na, ng tatay, boxing, boxing sila lagi. Laro sila, laro. Basta ma, malaro. Alam nyo mga 5 years old na bata, yan ay mga, tawag dito, mga makulit. Makulit ang mga bata na yan. Tama, mga 5 years old. Tama ba? Ngayon, dumating sa time na yung tatay, kailangan niya nang magkaroon ng trabaho. Kasi bakit? Lumalaki anak niya. Kailangan supportan. Kaya nag-apply yung tatay. Natanggap sa trabaho, naging construction worker. Ngayon, laging subsub sa trabaho yung tatay. Itong tatay na to, laging subsub. Eh sa mga mahal nating OFW diyan, lalo na yung mga OFW, yung mga mat, mat ano to, mga masisipag to. Tama subsub sa trabaho. Tama ba? So ngayon, dumating sa time na yung anak niya na 5 years old, na miss yung tatay. Hinahanap ngayon ng anak. Sandi, na tatay ko? Hinahanap sa nanay. Sabi ng nanay, Anak, si tatay may trabaho. Tulog ka na. Ngayon, ang ginawa ng bata, kasi yung tatay, uh, pumapasok, tulog yung bata. Umuwi ng bahay, tulog na. Tulog pa, umaalis, pagdating, tulog na yung bata. Hindi sila na pag Dumating sa time na na-miss bata yung, yung tatay. Kaya tinatangin, saan tatay ko? Ngayon, inintay nung bata yung tatay. Inintay. Ngayon, nagulat yung tatay. Pagbukas ng pinto, galing sa trabaho. Nandiyan yung anak niya. Oh, anak, bakit gising ka pa? Ang sagot ng anak, Tay, Papa, Papa, Papa yung tawag kasi medyo okay. Papa, may tatanong lang po ako. Hindi na anak, gabi na, matulog ka na, may pasok ka pa bukas. May pasok din si tata, si Papa. Ngayon, natulog yung bata. Pumasok na yung Papa, yung tatay pagpasok, hinintay ulit nung anak makauwi yung papa niya. Pagdating nung papa, binuksan. Eh, medyo pagod, medyo, ma medyo mainit ulo. Oh, anak, bakit kising ka pa? Matulog ka na nga. Sabi nung bata, Papa, may tanong lang naman ako sa iyo eh. Hindi na, tulog. Galit yung tatay. Pumasok ulit. Kina tatlong araw. Yung tatay napagalitan sa trabaho may palpak na nangyari. Kaya, yung tatay, napagalitan ng amo, ng boss, umuwi ngayon yung tatay. Yung bata, nagantay. Nagantay. Pagbukas ng tatay ng pinto, nagulat siya yung anak niya nasa harap ng pinto. Oh, anak! Bakit nandito ka? Eh, mainit yung ulo. Matulog ka na! Sabi nung anak, Papa, Papa, pa, may tatanong lang naman ako sa'yo. Sa sobrang galit ng tatay, sinipa yung pinto. Pagsipa ng pinto, pak, tumama sa dibdib ng bata yung pinto. Tumalsik yung bata. Iyak ng iyak ng bata. Nakakita na kayo ng bata umiiyak, umiyak? Napay binasod? Iyak na iyak. Umiyak. Gumaan Ngayon, itong tatay, pinapasok sa kwarto yung anak. Ngayon, nag-guilty yung tatay. Sabi ng tatay, parang ang pangit nang nangyari sa anak ko. Kawawa naman, five years old lang. Kaya ginawa, nilapitan niya yung anak niyang umiiyak. Tinanong, anak, tigil ka na. Bakit ka kasi nag sa akin? Alam mo namang gabi na. Sabi ng bata, Papa, Papa, meron lang naman ako sa'yo itatanong sa'yo eh. Umiiyak ang bata. Ngayon sabi, sige anak, itanong mo sa akin para sasagutin ko na. Para bati na tayo. Sabi nung bata. Papa, papa, sigurado ka ba? Ngayon, tumigil sa pag ng bata. O sige, tanong mo na. Tinanong nung bata, sabi niya. Papa, tatanong ko lang naman sa iyo, papa, kung magkano yung sahod mo sa isang araw. Nagtanong yung bata. Ngayon, habang iniintay nung tatay, yung bata na magtanong, nagulat yung tatay. Sabi nung tatay, ano? Yan lang pala yung itatanong mo sa akin. Nasaktan pa tuloy kita. Basta papa, sagutin mo na. Sabi nung papa, Anak, ganito kasi. Si papa, 50 pesos kada oras ang kita. So, 8 hours, meron akong 400 per day. Ngayon, sabi ng, nung anak, sabi niya, "Talaga papa?" Tuntuwa yung bata. Yes. Sabi ng tatay, bakit? Ano bang meron? Tumakbo yung bata sa sa ano, sa sa unan. Merong 200 pesos na mga barya. Nagulat yung tatay. Sabi ng tatay, saan ka natuto magnakaw, anak? Hindi ka namin tinuruan ng ganyan, pinalaki ka namin ng mayos. Sabi niya, hindi pa hindi ko ninakaw yan. Inipon ko po yan para sa yung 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 baon ko araw-araw inipon ko. Ay eh, bakit ka nag-iipon? Basta papa. Ngayon, sabi nung anak, "Papa, meron ako request." Sabi ng tatay, "Ano 'yon?" Pwede ba ako manghiram sa iyo ng 200 pesos? Nagulat yung tatay. Saan ka natuto manghiram? Mangutang, anak. Kabata-bata mo pa, nagungutang ka. Sa Na, papa. Ngayon, Binigyan ng 200. tuan tuwa yung bata. Kinuha yung 200 niya at 200. Magkano yung pera ng bata? 400. O ngayon, anong gagawin natin diyan? Sabi ng tatay. Sabi nung bata, ah, pa, meron akong 200, binigyan mo ako ng 200, meron ako 400. O ano ngayon gagawin natin? Sabi nung bata, papa, papa, itong 400, binigay niya sa tatay niya. Sabi niya, pwede bang Billing ko na lang yung isang araw mo para maglaro tayo ulit ng boxing. Alam ko yung tatay, naiyak. Anong moral lesson? Anong moral lesson? Wala lang. Pinalungkot ko lang kayo sa mga kaninang masaya kayo. O ngayon, itong lesson doon. May mga time na happy tayo sa ginagawa natin, masaya lang tayo, happy go lucky, tama ba? Pero hindi natin na mamalayan, kinukuha na pala yung oras natin na mga bagay na hindi natin nakakatulong sa negosyo natin. Tama ba? Maraming tao na nagaantay ng success mo. Tama ba? Maraming tao, may anak ka, kung may anak ka, nagaantay yan sa'yo. Tama ba? Sa mga OFW, yung mga anak mo, nagaantay ng success mo. Yung nanay mo, yung tatay mo, buhay pa yan. Tama ba? nag Tama ba? Huwag mong hayaan na yung oras mo masayang lang sa mga bagay na hindi naman nagbibigay ng production sa'yo. Kaya ang kailangan mong gawin, humataw ka kasi bakit maraming nag-aantay ng success mo. Maraming nag-aantay at maraming ano, umaasa sa'yo na kailangan mong maging successful. Tama ba? Oh, ito yung tao elevate, bibigyan ka ng magandang buhay sa hatawin mo lang at ano, ialay mo yung success mo sa mga tao na gaantay sa iyo. This is your Sir, Sir Ryan. Ang nagsasabi sa inyo, umayo kayo at magpakayaman.